What? This one is this. Panda siya. Ganda siya. Ito ganda siya. Wow. Cool. Dad, I'm picturing. Anong oras mo babalik? Oh. Kaya pala mausok siya, no? Mga 1 hour. Dad. Daddy. Hi. Hello. You see your mommy? I need love this. She So, said, pag-apply mo niyan, look, that's me. That's ibababad mine. mo ng 1 oras. That's Tapos, mine. plancha na.
Sama ka? Let me see you. Doon ka baby ka sa mata na babe. Oh, try. Oh my god, that's ridiculous. What's that? My iPad is good. 1 hour later. Hindi pa nga yata may kakapakpak mo rin. Busok na tao. It's not working. Daddy, it's not working this one. Okay. Mom, Daddy, I miss awkward. Nakaya ko na tayo anak. Hindi mo na nararamdaman. Hindi ko pa pasagad sa metengan. Kumaya na lang. Pag final touch. Sakit talaga siya sa mata. Taste lang. Inuubo na lang siya. Nakasausok yun yan. This one. Kasi yung usual kasi sa parlor, ano to, 500, ganyan. Talaga Pwede sa ba? haba ng buko na. Oh, Ah, di ba? Oh. Dahil walang budget, DIY. i-rebuy. Sobrang sida naman trip yun. Okay. Pagkakaalam ko. Sabi para pabukay. Pwede na! 1 eternity later. Wala ka naman parang before and after, no? Ah, Before and after. Nasaan? Yeah.
Yung head. Say bye. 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 Thanks for watching. Thanks for watching. And This was oh a baldy because they go baldy. Bye.